Ito, mga idol. Exhaust pipe yan ng Volvo. Mahaba yan, di ba? Nakakonekta pa ron sa unit. Nakasagasa siya ng malaking bato sa ilalim. Taas na nga ng truck. Inabot pa to. Ito yung na-damage na itong exhaust pipe na kasi putol-putol yan dahil kumbaga may curving siya. Kaya ito yung tinamaan, kaya ito yung tinanggal lang nila para gawan nga natin ang parahan. Kung paano pa yan ma-assemble. So, ito, kaya parang ano to parang spring to naglalaro yan kapag naglulubak. Yan. Kasi kapag diretsong plain na tube pipe na ganito, hindi maglalaro. Diba? So yung design niya, nilagyan nila ng ganito, parang spring yan, gumagalaw yan. Parang malambot pa. Pero pipe yan na walang tagas din. Ngayon ito, naghanap ako ng second hand. Yung mga pinagluma na, ayun na, may nakita ko kaya lang may tama na yun. Itong napili ko. Yan. Diba? Paso. Pero may maliit na rin itong tama. Bahala na. Yan ang kakatin ko to. Tapos itong kukunin ko, itong importante yung slip niya. Kasi itong kabila walang slip to yun. Tsaka iba yung design ng pagkakunin. Ito medyo 45 degree lang to. Baka nga hindi lang. Dito 45 degree to. So ito lang ang kukunin ko dyan, yung slip at tsaka ito. Kasi wala siyang iba yung design. Di ba? So transfer ko lang siya rito. Okay. So update ko na lang kayo mga idol kapag may maganda-ganda na tingnan. Ngayon kasi maraming proseso pa nga akong gagawin. Ha? Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung strategiya na gagawin ko. Okay? So ayan mga idol, naputol ko na. Ito ang ilalagay natin dito. Kasi ito talaga total wreck na to. Baga sa banggaan. Wala na yan. So ito, kakabit natin yan. Tapos ito naman, kakabit natin doon. Di ba? So ito, okay lang yan kasi nakakadaan pa naman yung usok eh. Okay? So wala yan, walang kaso yan. Baga dented lang siya, wala. Pang ilalim lang naman, hindi naman siya kita. So pwede na yan. Kasi kung gagawan pa natin ng remedyo to, tagal-tagal ng proseso, mahihirapan ko lang sarili ko. Ganun din naman yung mga driver, hindi rin naman nila makikita yan. Talagang magawa ng paraan, hindi na natin papatuan. Okay? The past is gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future.
gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Now's the future. Tapos ito, dito natin ayun. I-welding natin mga idol. Diba? Diba? Ganyan lang. Pwede natin sila yan, yan. Diba? Gusto ko naman sa kanila yung isa. Dito na tayo sa bago. At isipin ko pa kung paano natin may babalik ng maayos at maganda yun. Diba?